Pangasinan, Pangasinan! Yakap na mahaling buyak, yan ang sasalubong sa'yo dito sa Farmers Love Agricultural Farm. Sunflower, hindi lang sa Tayug matatagpuan yan. Meron din dito sa Puso Rubio. This farm offers over 50 varieties of flowers, kung saan ipinagmamalaki nila ang mga one-of-a-kind flowers tulad ng celosias at multi-branch red sunflowers. Ito pong Farmers Lab ay nag-offer po ng sa pasyal, magbarkada, family. May iba't iba rin po kaming variety ng halaman, gaya po ng mga sunflowers. More than 50 po na flowers po is made from Taiwan po. Sa entrance fee naman po namin is regular is 50 pesos. Din sa discounted naman po namin sa PWD, tsaka senior citizen. And yung 5 above po is 40 pesos po yung discounted po namin. Ano pang hinihintay nyo? So, puntahan na ang Farmers Love Agricultural Farm. This is my second time. Makikita mo talaga na hindi lang sa ibang bansa ka makakakita ng magandang tanawin. Andito lang din po sa atin, dito mismo sa Puso Rubio, Pangasinan. You can wander through endless rows of vibrant blooms and truly connect with nature. Bagay ito sa girlfriend ko. Celosias pa naman yun. Maliban sa mga makukulay na bulaklak, hitik din ang farm sa agricultural crops tulad ng white ampalaya at sweet papaya. Indeed, a floral journey untold.